Tudo-tudo ka lang. May lagat. Kami yung tapulo kay Presko. Yung mga wag na, hulot na. Hagbara. Umagay ko magtagbaw ka ulat to kay Baligya. Balik pa na walay. Kisah. Oh, gabon. Ayun ka na di mo berahan. Oh, lah. Pangpunla natin mga kapatid. Marami. Hindi pa natin may tanim-tanim kasi sobrang tag-init mga kapatid. Di man laba. Kahit si Auntie dili kay naara sa balay. Yung kusina natin, may ilan-ilan lang. Ayan. Ay, ikaw? Hindi ko na. Nakamay kang rin na nga. Tukay. Sa kagatos na. Bakit ako'y naglingkod-lingkod. Nasa una na ako. Siling putihan, huwag mahinog na, puwa na. Rainbow na siya, rainbow. Rainbow. Ah.